Patol. Napakalapit naman, girl. Yung vlog nila set noon. Ganda tingnan, no? Dumaan sila sa araw. No? Trust the process, we are the processing. Ang ganda, oh, tingnan mo. Wait. Look at that. Look at the sky. Let's wait for Wallace. Tanga, time-lapse pala. Liit, pagkano? Grabe. Ang ganda ng dagat. Ay, makadala sana. Ibada na ng ako ng laruan. Woohoo! Ano yan, Alden? Nag-video ka? Oo. Video mo naman kami, ah. Dali. Woo! Sarap. Video lang kung tayo. Tumatay ka ba? Narinig ka sa video.
Kaway-kaway dyan. Wala maano. Against the light. Against the world. Grabe. Sarap maligo dito. Buhangin talaga siya. At saka ano, para ka nasa swimming pool lang. Ayan o. Grabe. Buhangin sa lahat. Tapos yung halos pantay lang siya. Hanggang ano lang o. Hanggang chat ko lang. Ayan, ganda. Kita nyo naman, oh, linaw ng tubig. Mamayang konti ng hapon, lalakas na yung alon dito. Sarap maglaro sa alon. Ayan. Pakalinaw. Ayan. At napakalinis ng paligid. Safe maglaro mga bata rito kasi hindi siya biglang lalim. Tusen. Ayan, oh. Ayan. Liligo yung mga ating mga chikiting. Ayan, oh. Tusin siya, white sand siya sa hull. Minahalo lang talaga siya na ano, parang black ano. Hindi ko alam tawag dyan, metal ore or ano. Ayan yung dating ano, binag ko na may ilog. Ayan. Karugtong siya ng ilog galing dun sa bundok.